Welcome guys to our vlog, and ang bida natin ngayon si Sir Kier. Sir Kier, any thoughts about the upcoming match? Guys, abangan niyo po yung bagong album ni Jay. Walang dapat to. Binato sa akin ah. Nice! Guys, nakuha po yun sa camera.
Adik. Bro, mahabol pa sila. Dapat mag-drop kayo. Out. Tapos na? Sir Ian, tapos na? 7 last.
Ganda ng tawag yun. Yun.
Seven.